Hello mga ka-farmers, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po nandito po ako sa Barangay Rahal po. Papasyalan ko po yung merong sakit na baka. Napapainumin ko ng Abundant Harvest para makaginhawa. Ang sakit niya po ay sinisipon. Sinisipon at saka hindi gaanong makakain po. Ngayon lalapitan na natin yung baka. Ayun po yung baka kung nakikita ninyo po, para hindi naman siya kawawa. Ngayon po, ito na po, maghahalo na po kami ng isang takip ni Abundant Harvest. Ayan po, makikita po natin. Look at them, uncle. Ayan po, binubuksan na po mga ka-farmers. Tapos binuksan na po, ito may laman pa po. Then lalagyan ko ng isang takip na Abundant Harvest. Tsaka niya ihalo doon, ihalo niya doon. Yan. Yan po. Tapos halo-haluin niya. Yan, nahalo-halo na po yung Abundant Harvest. Tsaka natin ipapainom doon sa kanyang baka. Ayan po. Yan si Sir. Inahalo na po niya yung Abundant Harvest na isang takip. Ngayon sir, ipapainom nyo na po yan. Pwede na pong ipainom. Sige sir, ipainom mo na po yan. Ayan po siya. Ayan, ipapainom na po sa kanyang baka. Ayan, para namang ano siya. Para ano, medyo nahihirapan pang uminom. May pilay pa. May pilay. Hello, good morning ka-farmers. Titignan po natin yung baka na nagkasakit noong bago pa inumin ng Abundant Harvest po. Yung kanya ayaw kumain, mahinang kumain, tsaka pilay pa po. Ngayon bibisitahin na po natin kung gaano po kaganda si Abundant Harvest, kung anong naibigay niya doon sa kanyang baka. Good morning ka-farmers, ito na po yung baka. Yan. Ayan po yung baka na pinainom ng Abundant Harvest. Dating may lagnat, may sipon, tsaka may pilay. Pero ngayon napakaganda na po siya. Ayan po, napakalusog na. Nawala na po yung pilay niya. Ayan po. Ayan, kahusay naman po ni Abundant Harvest. Yes sir, napintas ni Abundant Harvest. Ito po kasi yung may baka. Nya nga ito may bagayo sir, DJ Abundant Harvest napintas. Napintas sir, AJ kwa DJ agas ngintag ko kanyayaw. Ay napintas. Tapos di ba naggurigor DJ ay de? O naggurigor sir ngam bagtadan haymay nga nangalat ti agas. Apo. Tan. DJ Abundant iti ginamit ko sir. Wan sir. Inquayo, impainom nyo, kasano yung naramid nyo nga, nagkanaw kayo? Wan sir, nagkanawak. Ngamjigay, idi hangaw minom. Apo. Nang kwaktibat niya prosige ngiwat na isaw. Naimbaga daw. Manungal daw mo, sir nga naimbagan? May salang nga di lang tiko kabigatan na ko nangambot taon. So yan po magiging testimony ni sir. Anong pangalan niyo ulit sir? Virgilio Suerte. Si Sir Virgilio Suerte po from Rahal, Balungaw, Pangasinan po. Sige po ka-farmers, marami pong salamat. Yung testimony ni sir, napakaganda po, napakahusay ni Abundant Harvest. Sige, marami pong salamat ka-farmers.